Yung nagandahan ako sa room talaga. Pero yung mga pools, okay lang. Africa na bro. Alright. Yay! Welcome back! Napag ang kamera. Fag. Ako mislawa na. Sabi ka. Lain ka ba? Lain na hindi ng gabi eh. Sagol. Yo, good morning guys! Good morning bitches! And ngayon pupunta na kami sa ano guys, magbe-breakfast na kami. Breakfast buffet! Kainan na. Yeah! Beatboxer, yung ka-over eh, nagkakinigtali na. Multitasker mo. Multi-talented na eh. Energy gang. Energy FM. So, papunta kami sa ano guys, sa breakfast buffet. And umuulan talaga, pero maliligo kami mamaya sa ano, sa swimming pool. Gutom na kayo. Tingnan nyo yung buko guys kung magkano. Hi baby, good morning. Fog lagi gapon. Yo! So ayan, tapos na kami mag breakfast and akit kami guys kasi may natatay dito na buntis. Ayan. Tagal may ikaon, good mo na. Lagi sige kaon eh. Tara ate. Ate, hi sa vlog ate Ray. Good morning vlog. Hi vlog. Hi vlog, welcome to my guys. Oh, excited na naligo. A few inches later. Come on. It's a prank! Huy! Ate kong kumpis day. Matan, uy, lakaw na to. Check out na bukaan. Ay, apay katog. Eh! Uy! Dadang key card ha? Ate. Mukhang na kayo, hindi na kayo. Moto, ibilingon? Makuha to sa keycard. Slide. Kino-construct pa lang dito yung ibang ano guys, mga pools. Maganda sana to dito, pero hindi pa tapos. 11 AM yung ano, yung check out. So lubos-lubosin na lang namin ito ngayon. And papunta na kami doon sa pool, doon sa kabilang pool, yung hindi namin napuntahan na pool kahapon. Back here in Toronto, Canada. Sobrang init na guys. Lipat kami doon sa kabilang pool. Meron silang ano guys, baka ng glass ba? Glass yung ano, yung gilid. Pwede ka maglangoy tapos picturean ka para ka nasa aquarium. Yan, dito kami guys. Ito niya yan. Yan yung glass. Ano? Di na, magkabunga ka nga eh. Para dito.
few inches later. Hey guys! It's me again! Dito na kami sa guys, sa kwarto. Tapos na kami magligo dun sa pool. Nag-aantay na lang kami mag-check out. So, pahinga na lang muna kami dito. Meron pa kami 1 hour. Nag-enjoy na kami? Gustong-gusto ko yung room. Gusto niya room. May dali natin yung TV, May. Yan, no? Tanggalin natin yung TV. So, may TV na tayo. Anong mga pros and cons na ano mo dito, May? What can you say? The review of Suldeya. 7/10. 7/10? Bakit? 7 kasi maganda yung room, malaki. Very malamig, comfortable, maganda yung beds. Ganda yung mga Maganda gamit. yung CR. Ganda yung unan. Basta malaki siya guys, for 2 persons. Sobrang laki niya. Dalawang bed pa kami dito. Oh. Pwede pa mag-ano, no? Excess, no? Good for 2 lang talaga itong room. Pero pwede 4. Pwede 4. Pero may bayad, di ba? Excess? O ba? Yung nagandahan ako sa room talaga. Pero yung mga pools, okay lang. Kaya lang. Hindi pa kasi tapos yung mga ibang pool. Nagre-renovate kasi sila guys. So, oo. Yung iba, di ba, kanina nakita nyo, wala pang tubig, ganun. And then, yung sa dagat naman, okay siya yung yung white sand, pero pag maligo ka, mga ilang pa lang, ilang meters, maputik na yung ilalim, so lang yata yun ka ng artificial lang. Maputik nila. Lain, dapat nindot ng sand jud tanan. Nang para sa mga dagat sa Mualbual ba nga, sand talaga yung talaga na. Lang kasi ito parang man-made lang na kasi yung mga talaga dito, yung dagat is black sand at saka medyo maputik yung dito sa Mactan. Pero for the price guys, yung nabayaran ko dito is 3K. 3K Okay na isang siya. room. Ilang ka percent ang sale. Originally, yung price talaga Mga room nito 10K or is 12K. oh yan, nasa mga 10K Kuha to lang namin 12K. for 3K. Meron na siyang breakfast. Kung normal na rate siguro na para sa kuha, hindi siya worth it. Yeah. Kung magbabayad ka ng 12K for this place, sobrang mahal. Tapos ayun, yun lang, pool lang, ganun. Tapos yung ibang pool, hindi pa tapos. So, pero maganda naman yung mga place, maganda mag-picture-picture, di ba? Ayan, kasi bago kasi ito na, isa sa mga bago na resort dito. I think last year, or last year? Basta bago to. I'm not sure kasi mga bago talaga, modern yung mga designs, parang nasa mall yung sa lobby. Tapos yung TV lang guys, walang Netflix guys. Yan. Wala yung Netflix mo, no? Parang hindi siya smart TV. Wala. Kaya hindi na lang namin kukunin. Maganda yung aircon na malaki. Mas malaki pa sa aircon namin. Yung split type. Kaya sobrang lamig guys. Uwi na kami guys. Ay, magla-lunch pa pala kami. Kasi alas 12 na. So, lunch muna kami. Naka-check out na kami dun sa Suldeya. And then, dadaan kami dito sa kainan, mga tuna. Dito kami magla-lunch. Africa bro. Alright. Bagay niya, may sili, bay. Sila. Para sa Pabaybayan ang kwan, silihaman. Bila See you sa Baguate! Madula sa
sa padupon. Lights, camera, action! Wala mong TV. Nakauwi na po ang TV ng aming bahay. Napaayos na namin siya, guys. Oh, kinuha pa namin doon sa Lapu-Lapu. Actually, nakauwi na kami kanina, mga Alas 2, tapos natulog kami. Tulog kami, tapos nag-text yung yung technician na pwede na daw pick upin yung TV namin. So, ayun, pinick up namin. So yun, bumalik kami ng Lapu-Lapu, kinuha namin, and tadaan! Yay! Welcome back! May tadi na ni magubaw mo yun. And ayan, ano ko pa siya dito. Kaso nawala yung isang ganito. Hanapin pa namin dun sa likod. Yun! Yo, ayan, gumana na yung TV namin. Yay! It's back! Yay! It's back in the hood. Nga ma-jinx na sad ba? Tapos, ayan guys, meron na kaming AVR. Dito ko na sinaksak yung TV at saka yung soundbar. So, para hindi na talaga siya masira guys, no, pag may problema sa kuryente. So, yung nabayad namin sa technician is 3,200. No, medyo mas mahal siya compared yung 3-3? 3,300 pala. 3,500 sana yon pero parang natawad ba ng 200. So 3,300 na lang. So before yung nagastos namin is 2,000. Yung total na nagastos namin sa pagpaayos ng TV na to umabot na ng 5,300. So medyo malaki-laki na. Yeah, Pwede ka na makabili ng bagong TV nun pero sayang kasi. sayang mong siya. Oo, sayang kung hindi pa ayos, patambak lang sa And first TV to ni Mylabs, guys. First TV ko na ako talagang bumili ba, flat screen ba. Kasi pangarap ko talaga magkaroon ng TV. No, before kasi yung TV lang namin yung box. So yun. Medyo tabingi siya. Kita ka? Okay. Sa gap sa soundbar. Hindi, lagi ang usik. Yan tabingi oh.